Paulit-ulit na sinabi ni Pangulong Duterte na si Bongbong Marcos ang kailangan ng Pilipinas. Alam niyo kung bakit? Dahil blueprint ni Pangulong Marcos ang Build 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 projects na ipinagpatuloy lamang ng Duterte administration. Ang Build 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 projects tulad ng infrastructures, industrial, agricultural, and mining and reclamation projects ay part ng economic development program na matagal nang inilatag ni Pangulong Marcos. Back up yan ng Marcos Wealth o mga interes na kinita ng mga invested assets ni Pangulong Marcos sa iba't ibang bansa. Kasama dyan ang subway, bullet trains, road developments, and many other projects such as building of new airports, ports and bridges that will connect major islands all over the Philippines, at marami pang iba. May mga global funders, contractors, at agencies yan na nagmamanage ng mga proyektong yan. Pero bakit ngayon lang yan nag-materialize during Duterte administration? Kasi ayaw pirmahan ni Cory Aquino, Fidel Ramos, at Noynoy ang mga agreements para matuloy ang mga proyekto. Muntik na nga pirmahan noon ni President Joseph Estrada ang pagpasok ng mga trilyon-trilyon pondo at aprubahan ang implementation ng last will and testament ni Pangulong Marcos, pero dahil napapaligiran siya ng mga Aquino appointees at mga anti-Marcos congressmen and senators, inimpeached siya. Baka masa si Erap, ganun din si Gloria, pinakulong ni Noynoy dahil lahat ng mga politikong dilawan at komunista pinagkulungan sila. Sa panahon ni Gloria na issue rin ang Marcos Wealth na kinukontra ng mga dilawan at mga komunista. Walang ibang makakapagpatuloy ng blueprint ni Pangulong Marcos na inumpisahang muli ng Duterte administration kundi si Bongbong Marcos lang na isang matalinong ekonomista. Kapag ang gobyerno ng Pilipinas ay napasailalim na naman uli sa kontrol ng mga dilawang Liberal Democrats at mga komunistang NPA and DF makabayad parties, sigurado tayong i-abolish nila lahat ng mga proyektong yan at unti-unti na naman maghahari ang oligarkiya sa bansang Pilipinas. Alam nating hindi papayag ang mga mabubuting Pilipino. Hindi gasgas na one eye triangle na demokrasya ang solusyon para umunlad ang Pilipinas. Nasobrahan na sa demokrasya ang Pilipinas kaya kumalat ang shabu, drug lords, prostitution, human trafficking, corruption, at nagkapwesto sa gobyerno ang mga crybabies ni Joma Sison at Cory, at naghirap ang ating mga magsasaka dahil ipinagkait sa kanila ang lupaing kanilang sinasaka na kinokontrol ng mga mayayamang pamilyang oligarko tulad ng mga Lopez at Cojuangco na hindi naman sila ang tunay na mayari ng mga lupa. Ang lupa ay property ng Diyos at sinasaka para mabuhay ang mamamayan. Kung mayroon mang dapat unahing tulungan, sila ang mga magsasaka natin. Sila ang ating mga forgotten heroes. Sila ang bumubungkal ng mga lupa at nagtatanim para may pagkain ang sambayan ng Pilipino. Marcos lang ang totoong nagmalasakit sa mga magsasaka natin. Inabolished ni Marcos ang oligarchy noong panahon ng martial law para ang mga lupa ay maipamahagi sa mga magsasaka, at anumang ani ng mga magsasaka ay binibili ng gobyerno at sila ang dinadala sa mga kadawa. Masagana 99, Biyayang Dagat, at Philippines 2000, yan ang mga vision ni Pangulong Marcos para sa bayan na ibinasura ng mga Aquino administrations. Tapos itong si Ramos naman pinagbebenta at pinagsisipribado ang mga assets ng gobyerno kaya kawawang Pilipinas Invest na tulungan naging alipin palalo ng mga banyagang elitista at mga oligarkong naghahari-harian sa ating lipunan. Ang solusyon sa kahirapan ay palitan ang konstitusyon. Kung hindi makuha sa legal na paraan, idaan sa revolusyon. At saka itatag ang bagong lipunan. Hindi na mahihirapan ang implementasyon nito dahil fully matured na ang mga invested assets gold ni Pangulong Marcos since year 2000 pa. Executable na ang last will and testament ni Pangulong Marcos. Sobrang kulelat na ang economic progress ng ating bansa.
Napag-iwanan na tayo ng ating mga karatig bansa na dati lang nating tinutulungang makabangon ang ekonomiya tulad ng Vietnam, Singapore, Cambodia, Indonesia, Thailand, Myanmar, Laos, China, at mga bansa sa African continent at Latin America at Pacific Islands na nakinabang ng husto sa mga invested assets ni Pangulong Marcos. Pati yung mga bansa sa Middle East at Arabia tulad ng Kuwait, Dubai sa UAE, at marami pang iba na ngayon ay pumapailan lang ang gusto ang pag-unlad ng kanilang ekonomiya. Dahil sa mga dilawang ganid sa gobyerno at mga legal fronts ng mga komunista na matagal nang sumisiksip at humuhuthot ng pondo mula sa kaba ng bayan. We need Bongbong Marcos to fulfill his father's plan for the benefit and welfare of the Filipino people. Huwag na tayong mag-aksaya ng oras at panahon sa mga trapong politiko na walang ibang ginawa kundi magpakalunod sa korupsyon at ipaglaban ang karapatan ng mga oligarko imbes na tulungan ang mga mahihirap. Mga trapong politiko na patuloy na yumayaman sa pangungulimbat ng pondo habang ang mga mamamayan ay patuloy na nalulugmok sa kahirapan. Oo, nabuhay na marangya ang Marcos family dahil mayaman sila bago pa naging presidente si Marcos, at karapatang pantao naman nila yun, pero noong panahon na namuno sila, hindi nila pinabayaan ang taong bayan. Binuhay nila ang bansa, nag-provide ng maraming work jobs at manpower, at nakilala ang Pilipinas bilang tiger economy in Asia at naging top 1 pa sa English proficiency at tinaguri ang bansa na may pinakamataas na bilang ng mga educational institutions at professional manpower. Mayroon din tayo noong science and technological laboratories na makakapag-produce sana ng mga scientists at new technologies kung hindi pinabulok ni Cory ang mga pasilidad. Dahil kay Cory at Ramos, dumami ang bobo sa Pilipinas dahil ang education department ay nakontrol ng mga komunista at siniraan si Marcos sa mga libro at paaralan na nailimbag ayon sa kagustuhan ni Cory. Sa mga projects pa lang na ipinatayo ni Pangulong Marcos na hanggang ngayon ay napapakinabangan at mga programs and executive orders na until now ginagamit ng mamamayan tulad ng National and Rural Electrification Programs, Healthcare and Rural Health Centers, State Universities, Energy Power Plants and Irrigation, Housing Projects and Agrarian Reform, more than 150,000. Na naipatayo during Marcos regime, mga public hospitals, public educational institutions, technical programs, state-of-the-art buildings such as Peak Folk Arts CCP Complex, at marami pang iba, patunay na nagmalasakit si Pangulong Marcos sa sambayan ng Pilipino. Saan ba galing ang mga pondo na ginamit ni Marcos para maitayo ang mga proyektong ito? Natural, lahat yan ay katas ng kanyang mga invested assets sa iba't ibang mga bangko na idinaan lang muna sa utang or loans na payable naman ng kanyang mga ginto na nagsisilbing collateral. Hindi lang yan, mahigit sa 6,000 laws, republic acts, executive orders, or 90% ng nilalaman ng konstitusyon ng Pilipinas ay akda ni Marcos at bunga ng kanyang intelligence. Yung 10% na idinagdag ng mga alipores ni Cory sa konstitusyon ay halos pawang mga pro-oligarch laws. Kaya ikalat natin ang video na ito upang malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Enough na tayo sa kasinungalingan ng mga komunista at mga liberal. Tama na ang 30 years na naging utol tayo sa kanilang mga bulok na pananaw at plataforma. Ibalik ang bagong lipunan at itaguyod ang napakagandang pangitain or vision ni Pangulong Marcos para sa bansang Pilipinas. Supilan ang oligarkiya at isakatuparan ang Maharlika. Kung hindi ngayon, kailan pa? Laban Pilipinas para matupad na ang matagal na nating pangarap, ang kalayaan na ipinaglaban ni Rizal, Bonifacio, at Marcos, makakamit lamang natin kung tayong lahat ay magkakaisa tungo sa isang bagong umaga. Tandaan, atin ang bukas at tayo ang Filipino future.